So, good morning. Time check. Ano na guys? 9:30 in the morning. So, kung papansin nyo guys, nandito ako ngayon. Ayan, oh, sumahangin siya ng mild lang naman. Ayan. Mahangin siya ng mild lang. So, ayun. Pauwi na ako kasi nag-racket na naman tayo guys. Hanap-hanap buhay para may masupport sa ano ko kasi kinakailangan na. Actually hindi naman kinakailangan ng ano, pero ano lang din to, kailangan ko lang din talaga to kasi hindi naman ako yung tipong palaas kaya nga nung nalaman ko na sinaktan ako, niloko, I decided na lang to let him go, let them be happy, ganun na lang. Kaya kung niraranas ko man yung ganito ngayon guys, thankful na lang ako kasi hindi na masakit yung damdamin ko. Tingnan yung buhok ko, ayan guys, so na ganyan lang naman kalakas yung hangin. Medyo may sound lang siya ng mild lang din naman, hindi gaano. At may mga biik dito guys, ayan o. Ayan. Asan na yung iba? Tumakbo ayun. Tapos doon, ayan o, maraming biik dyan. Pero hindi naman sa akin yan. Dito yan sa, yung may-ari niya, nandun sa may bukid lang. Dyan sa may bukid, ayan. Ayan o, mga biik niya. Malalaki na yung biik ko doon. Kaysa dyan. Kaya, yun lang guys.